Kain po. Hi mga ka-studio! Today is Sunday kaya lechon day na naman. Nag-order kami ng lechon sa Talisay. Kasi masarap yung lechon na doon mga ka-studio. Tingnan niyo po. Yan. Kaon ka na, Zee? Ha? Ano yun? Sus, kalami. Ano yun? Wow. Ano yun? Bagong gising si Zee. Hi! Tara, iwain na natin ito mga ka-studio. Crispy mo na. Piso. Gawan mo na to. So ayan ang mga studio yung lechon tsaka kanin. Mayroon din kaming sausawan dyan na suka nga tuba. Yan na yung mga lamas. So tara, hindi natin patagalin to. Pray muna tayo bago start kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, and protection. Amen. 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 Thank you, Lord. Tara, birada ta. Ngayon ta. Kain tayo. Kuha Kain na. na tayo. Siyempre, Ang crispy na. Kuan. Panit sa tala. Panit. Ano ka no? No? Kain tayo. Kain po. Crispy na. Ayun dyan, binarak. Wow. Mali? Thank you. Duh, sekalami na. Kau mang birada mo? Mahal ako. Maksid ya. Kanda mo. Na ako igamay. Kain ko. Lami yung dalisa ya. Yes. Talisa yung lechon. Dalisa lechon. Sarap. Sarap ng angkahan natin, Sas. Hindi pa makasali si Zeke mga studio. Si Bibi pa na. Kaya niya makain ng lechon mo. Kuan siguro. 1 year old. Yes.
December na pala mo, mamigay pala tayo ng kuwan. Pamasko sa mga followers natin. Abang-abang po kayo. Opo. Sarap. Mag-announce po kami mga studio. Soon po. Maraming salamat sa suporta niyo po. Thank you. Maraming salamat po. Grada, napay kanon? Apa na? No. Dako mo niyo. No. Mukhang may paksiw pa tayo maya man. Sigurado yan. Maraming salamat pala sa naordera namin ito. Si Ma'am Marbs. Tsaka sa husband niya na nag-deliver. Yes. Maraming salamat po, Marbis Lechon. Thank you. Marbs Litson pala tawag na. Ah. Right? Okay, Papa. Dad, can you please open the bottle? Pwede mo? Sa'yo, Coke, sa'yo? Mama. Ano na ako eh? You use 6 mo? Zik mo? 6. Hindi ko mawag ganun pa. Ano? Grabe na. Ngayon pa lang tayo ulit nakapag-mukbang, no? Kumpleto ba? Tayong tatlo. Hindi pa rin beto. Taon. Kasi wala si baby. Hindi pa rin kumpleto. Hindi pa man pwede si baby. Ito na, nasa namin. Wala may kuwang tulo. Hindi man sila sumasali sa mukbang natin. Okay. Nakita pala ng sipang. Dumi nga. Ito yung kuan. Yung may bukog dapit ba? Order namin po. Nasa ribs na part.
Yes. Kasi paborito ni Sas yung ribs. Rutas mo kanon. Ang sarap po kasi kumain kasi sa gigising lang namin doon, no? Wala pa naman yung child namin. Diyos. Nawala. Nahulog na. Hindi ako makaubos ng aking kanin. Ngayon na lang. Hmm? Kunti na lang. Ay, papa. Buhay pa man dyan. Grabe ang lamig mo. Panalo po. Isarap po ng kain namin ngayon dahil lechon sa Talisay galing. Alam nyo naman yung Talisay, sikat yan dito sa Cebu na nagbebenta ng mga lechon. Naging kaibigan kasi namin yung isa sa mga nagbebenta nun, yung suki namin doon sa Talisay. Kaya nag-order na lang kami. Malayo kasi dito sa amin, mga around 1 hour? 1 hour to 1.5 hour po. So malayo, tapos wala kaming sasakyan. Buti sana mag-abot yung e-bike natin, ano? Saan dadaan sa Sisilex? It will never reach Sisilex ma. Yan po, maraming salamat mga studio sa panonood sa episode na to. Hanggang sa susunod po. Paalam! Bye!